anong situation dito. One lane lang dito eh. Ito dahil dun sa nangyaring earthquake sa nung isang araw. Magkaroon ng damage yan, eh? Magkaroon daw ng damage. Ayan, kaya ang ginawa, bawal yung mga truck na malalaki at one lane lang talaga ang pinapagamit. Summer time. Tingnan natin kung talagang totoong wala ng mga turista. Spring na yata yan, punta kami sa Panglao, tingnan natin. Patunayan natin kung talagang walang turista kasi ang daming nagpost, ang daming mga naglagay ng mga videos na parang patunay na wala ng mga turista ngayon dito sa Bohol. Tingnan natin dahil sabi nila wala na raw. Ang daming nagtrending ito eh. Nagtrending sa mga nagpost ng ng video about problem na hindi na kumikita yung mga tricycle, taxi, yung mga nandyan sa Alona Beach na yung mga naghihilot, nagmamassage, at saka yung mga lahat ng kainan dyan, wala raw mga ka-customer ngayon. Kaya ang daming nag-comment na ang dahilan daw ay dahil daw sa mataas ang presyo ng mga bilihin, mga bayarin, mga entrance fee at kung ano-ano ang sinasabi. Na sinasabi pa na ang mga Boholanos ay mapagsamantala, na kesyo ang mahal ng singil sa tricycle. Ang dami nilang mga reklamo doon. Isda, mahal, ulam, restaurant, lahat na. Pati raw mangga. Ang mangga daw dyan sa Panglao ay napakaliit daw na mangga. Indian mango. 50 pesos daw ang isa. Ayun. Yan ang mga nabasa ko sa mga comments. Eh, tingnan natin kung totoo. Grabe, nag-trending ito eh. Wala raw talagang turista. Let's go and see. At dito naman, yung may mga parte ng Dawis na naapektuhan ng earthquake na nangyari. Yung ilan yan? 6.2 magnitude. Yeah. Yung nangyari nung isang araw? 5.9 yata. Ngayon, sarado pati Hinagdanan Cave. Yun. Sarado pansamantala. Apektado. Yan. Punta tayo sa Alona Beach. Pero parang napapansin ko, ang kalsada ay parang hindi busy ah. Madalang ang sasakyan. Isa na yan sa sign. Yun, ice cream. Nagbibenta na ice cream. Parang, wow. Patigilin natin. Ala, ang lungkot ah. Bakit anong nangyari noon? Sunod ang mga vans. Itong mga tourist vans, di ba? Nakakasabay natin pagpapunta tayo doon. Ala, totoo yata ah. Wala, ngayon dahil namingaw yun. Mayroong mga kalamitin ngayon. Pero puntahan pa rin natin. Patunayan natin kung totoo yung mga sinasabi. Ayan, tourist van yan. Private naman yun. Ayan, tourist yan oh. Pero ang sa akin lang, ngayon kasi, syempre, ang buwan natin ngayon ay October na. Nung nakaraang buwan na kung saan nag-start ang mga ganyang mga posts na wala ngang turista, na problema nila hindi na raw kumikita, ay September. Alam nyo guys, dahil galing naman kami sa abroad, matagal kami doon, ang pagbabakasyon ng mga puti or yung mga foreigners ay nasa buwan ng
mag-start yan sila ng kung anong gusto nilang buwan, pero hindi sila nagbabakasyon ng mga bare months. So minsan ang pinaka-busy niyan June, July, August, yan talaga. And 3 buwan na yan, maraming nag-Fair Agosto. Yung Fair Agosto ay feria ang tawag. Feria meaning mag-out of town or biyahe. Mag-travel sila. Yun ang time na mag-travel sila. Kasi parehas sa amin na mga kahit OFWs kami doon sa Italy noon, sa Rome, ay pati kami ay nag-Fair Agosto ng July or August, mga ganyan. Minsan pa nga March or April. Kasi yun nga ang summertime, mainit. Ganon din yung mga puti. Mas gusto nilang mamasyal dito sa atin pagka mainit ang panahon. Yun ang mga buwan na mainit ang panahon. Kaya bibihira kang makakita ng magbakasyon ng bare months na mga puti. Kasi mas gusto nila na magbakasyon sila, yung maramdaman talaga nila yung init. Siyempre, manggaling sila dun sa winter, mainit. Kaya pag nagbakasyon ng mga yan, summertime talaga pinipili nila. Kaya yun din ang isang factor kung bakit ngayon, nitong mga panahon na ito ay wala kang makitang masyadong mga turista. Baka yan ang binasehan nila na, ay baka yan ang binasehan nila ay ngayon na wala nang mga foreigners ay parang sinisisi na ang bibigay ng mamahal na presyo ng mga commodities and yung mga natin dito, mga tourist spots, mga entrance, mga ganyan. Pero ganun ang sitwasyon eh. Alam mo naman, maulan-ulan ngayon, mas maraming bagyo, maraming calamities, isa pa yan, sunod-sunod ang bagyo natin dito, baha, nababalitaan nila. Tapos isa pa, maniwala tayo hindi, ay isama na natin yung mga nauulinigan nila, naririnig nila sa balita na may korupsyon na grabe dito nangyayari sa Pilipinas, kaya magulo ang gobyerno. Isa pa yan na nakadiscourage sa kanila. Kaya tuloy pa rin tayo, tignan natin doon sa na beach. Ano nangyari dito? What happened here, Doy? What is that? Sira daw yung lagusan ng kanal. Mingaw lagi. Natin, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bayan ng Panglao. Bohol Night Market, meron pala dito Jeepney Barbecue. Ang galing Kahoy Cafe. Yan ay isang Robinson na yata yan. mall yata yan. Ginagawa. Marriott Hotel? Wow, magkaroon na ng Marriott Hotel dito. Grabe, no? Vanilla Sky. Diretso lang daw ang Vanilla Sky.
open na. Belemar. Ang daming binibuild dito sa Panglap. Let us observe. Meron naman yung binibuild na building, oh. Observe natin kung talaga bang mahina na ang Bago yung building, oh. Bohol sa ano turista. Puro bakal lahat ang poste. Ayan, Korean siya na yan. Puro bakal lahat ang poste, oh. Grabe, oo. Toto Epifino. Yan, may mga Chinese. Yan, may mga Chinese. May mga turista rin, ah. Ah. May tourist, oh. Dito, mga turista yan, oh. Oh, turista yan. Nirvana. Meron akong mga nakikitang turista, dami. Ayan, oh. Kajun, Bohol. Broche. Naayos nila yung kalsada. Ay, pupunta sa Alona. Ang dami naman. Daming turista, oh. Ang dami kong nakikita. Sa tingin mo? Ayun, ang Big Bees. Doon pala nagbukas. Ito yung Ayan. parkingan, ah. Parkingan ba dyan? Dito, Oh, meron yan. parkingan. Mag-park tayo dito. Ayan, oh, turista na naman yung mga yan. Park muna tayo. Punta tayo sa dagat. Tingnan natin. Sa Alona. How is it? Ano? Marami mo rin. Meron man. Bakit namatay? Hindi ko naman pinindot. Ang daming tao eh, oh. Puno. Puno sa loob eh. Oh. Hindi naman totoo na walang ano, turista. Dami. Ang dami namang tao. Sabi nila wala. Ang dami, oy. Maraming ano eh, turista, oh. Dami pa rin. Ang dami namang turista. Ah, bakit sinasabing wala? Ay nako, baliktad. Hindi totoo. Hindi naman totoo. Dami namang turista. Sinabi niyo na walang turista. Dami. Basta napatunayan ko hindi totoo. Ang dami-daming turista, oh. Grabe, ang dami. Oh, punong-puno yung pambot pa nga, oh. Oh. See, ang dami. Basta, para sa akin hindi totoo, ha? Yan nga. Daming tao, eh. Yan ang sinabi nilang wala. Wala daw. Oh, tingnan niyo naman yan. Nag-scuba dive. Hmm? Saan ka na? Gusto mo mangga? Kasi po yung pa ba? Ha? Pila to na day? 100? 100 ang isa. Wait lang ha. Kaya nagkaunog ice cream ni. Naon sa bredo. Marami namang ano? Ang daming turista.
Paano masabi nilang wala? Diyos ko. Jollibee, punong-puno. Oh, grabing puno. Mga kainan dito, nako. Paano masabi nila? Ganon din ang McDonald's, nako, punong-puno. Diyos ko, ewan ko. Namin itong video ngayong oras na ito ng October 3, 2025, weekend, Friday. At anong oras mo dyan? 3:27. 3:27 in the afternoon. Yun. Ano? Marami mo rin. Meron nga. Bakit namatay? Hindi ko naman pinindot. Ang daming tao oh. Puno sa loob oh. Hindi naman totoo na walang turista. Dami. Ang dami namang tao. Sabi nila wala. Ang dami oy. Maraming turista oh. Dami pa rin. Ang dami namang turista. Bakit sinasabing wala? Ay nako, baliktad. Hindi totoo. Hindi naman totoo. Dami namang turista. Sinabi niyo na walang turista. Dami. Basta napatunayan ko hindi totoo. Ang dami-daming turista oh. Grabe, ang dami. Oh, punong-puno yung pambot pa nga oh. Oh. See, ang dami. Basta para sa akin hindi totoo ha. Yan nga. Ang daming tao Yan ang sinabi nilang wala. Wala daw. Oh, tingnan niyo naman yan. Nag-scuba dive. Gusto mo mangga? Kasi mo yung pako ba? Ha? Pila to na day? 100? 100 ang isa. Wait lang ha. Kaya nagkaunog ice cream ni. Naon sa breto. Marami namang Ang daming turista. Paano masabi nilang wala? Diyos ko. Jollibee, punong-puno. Oh, grabing puno. Mga kainan dito, nako. Paano masabi nila? Ganon din ang McDonald's, nako, punong-puno. Diyos ko, ewan ko. Namin itong video ngayong oras na ito ng October 3, 2025, weekend, Friday. At anong oras mo dyan? 3:27 in the afternoon. Yun.